Timer mo ano magkatulog? Timer. Wala sa tayo kagasig. Start. Now. Sugo na kamuta ko. Amir. Unali. Timer. Kami ang Chinchimon, pre. Kami ang mga pabibig girls. 21 kami seconds. mapipigilan. Timer starts. Now. Bebe lang po ang pwede gumawa nito. 10 seconds na to. Dito na ba nagpauli ron, kinanay bag. Ayang ula mo dito. Kawatan ng Japan na timer. May natos ko, Kawatan. Hindi mo na. Ano siya mo? Kuwatan na. Taas ang kuwatan. Tayo. Ay, ibudo lang di agad na ito. Touch me nere. Touch me with it. 39 seconds.